channel. So for today, April 19, 32 days ng ating enhanced community quarantine. And dahil hindi nga tayo makalabas at nag-crave kami lagi ni Jess ng chocolate cake or ng dessert, for today is magbe-bake at home tayo and gagawa tayo ng ating chocolate cake in a mug. Okay, so first guys, kailangan nyo muna ng mga mugs. Yan, regular mug lang to. Ito yung mga ginagamit naming mug pang coffee tuwing umaga. And ipapakita ko muna sa inyo yung mga ingredients na kailangan bago tayo mag-start. First is flour, powdered sugar, cocoa powder, baking soda, baking powder, butter, vanilla essence, condensed milk, fresh milk, and vinegar. Let's start guys. Meron akong 1 tablespoon na measuring spoon. Uunahin natin yung chocolate cake. Pagsasamahin lang natin yung mga dry ingredients. And dun pala sa mga gustong gumaya ng recipe na to, ipuput ko na lang sa description sa baba yung mga measurement ng bawat ingredients. First, 3 tablespoon na flour. Yan, after ng 3 tablespoon ng flour, 1 tablespoon naman ng cocoa, 1.5 tablespoon ng powdered sugar, pinch lang ng baking powder kasi baka umalsa ng umalsa, and half pinch ng baking soda. Ayan. After ng mga dry ingredients, ihalo mo lang siya. Next is yung mga wet ingredients naman. 1 tablespoon condensed milk, 1 tablespoon ng fresh milk, 1 tablespoon ng melted butter, 1 drop ng vinegar, and 1 drop ng vanilla. Once na nalagay nyo na sa mug lahat ng ingredients is imimix nyo lang siya. Pag ganito na yung texture ng chocolate cake nyo, dagdagan nyo pa ng 1 tablespoon ng milk para mas moist siya. Make sure wala ng lumps or buo-buo. Yan. Mas moist na yung texture niya. So, after mixing, ready to bake na siya. So, dun sa mga walang oven, okay lang dahil yung gagamitin natin pang-bake is microwave. Ito yung itsura ng ating chocolate butter na nasa mug na. So, ready to bake na siya sa ating microwave. Ayan, naka-medium lang. And 1 minute ko lang siyang i-bake. So, yung ibang microwave, in less than a minute, okay na siya. Yung iba naman, more than 1 minute. So, tansyahin nyo na lang, depende sa microwave nyo. So, guys, ito na yung chocolate in a mug natin. So, masyadong malaki yung cup. Papalitan ko na siya ng mas maliit. So, guys, dahil malaki yung mug kanina, gumawa ako sa mas maliit. Perfect! So, guys, ito na yung chocolate cake in a mug. So, inulit ko siya sa mas maliit na lalagyanan. Kasi, kalahati lang siya ng mga malalaking mug. Pero, kung gusto nyo mag-add ng toppings, pwede na rin to kasi maglagay lang kayo ng ice cream and sprinkle on top. Ready to eat na siya. Ito, kung ayaw nyo naman ng may toppings, maliit na mug na lang yung gamitin nyo. So, next is sa vanilla cake naman tayo. So, ito na yung gagamitin ko. Mas niliitan ko sila. Sa vanilla naman, 4 tablespoon ng flour. Then, 1.5 tablespoon ng powdered sugar, 1/6 pinch ng baking powder, 1/4 pinch ng baking soda. And for the wet ingredients, same lang sila nung chocolate cake. 1 tablespoon ng condensed milk, 1 tablespoon ng fresh milk, and 1 tablespoon ng butter. 1 drop ng vinegar. And lastly, 1 drop ng vanilla flavor. And i-mix ulit siya. So, same procedure. Pag wala na siyang lumps or ng mga buo-buo, mag-add ka ulit ng
fresh milk, 1 tablespoon para mas lalo siyang maging moist. So, ito na siya. Ready to bake. So, ayan guys, tapos na tayo. And ito yung vanilla. Nagtapos na ako ng chocolate sa taas. And ito yung chocolate. Perfect siya sa mga naiinip dyan. And super easy lang niyang sundan yung recipe. Perfect din bonding time ng mommy and daughter. So, hindi na kami lalabas. Gagawa na lang kami ng pag gusto namin ng dessert. So, ito. Super moist niya. And parang siyang chocolate cake na brownies. Ganun yung texture niya. So, yung isa kay Just and yung isa sa akin. Perfect din siyang pampawala ng inip ngayong EQC time, lalo na hindi tayo masyadong makalabas. And super easy lang na mga recipe niya. Ilalagay ko na lang yung full recipe, pati yung mga measurements sa description box sa baba. And before ko i-end yung vlog na to, gusto ko lang magpa-thank you sa lahat ng mga frontliners dahil nire-raise at saka nagsasacrifice sila para maging safe tayo. Especially dun sa kuya ko, ayan. Isa siya sa mga frontliner na naka-assign sa Porac na laging nanonood ng mga vlog ko. So, thank you so much. And thank you din sa lahat ng mga nakapanood ng vlog na to. Dun sa mga nakapag-subscribe na, thank you so much. And dun sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please mag-subscribe na kayo. And see you on my next vlog. Bye! Sarap.